Mga ka-disciple, na-experience nyo na ba in parang lahat ng effort mo walang bunga? Nagtanim ka, naghintay ka, pero wala kang nakita. Nakaka-discourage, di ba? Pero alam nyo, may sagot si Jesus dito. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 20. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 8:4-15, kinuwento ni Jesus ang parable of the sower. May buto na nahulog sa daan, may sa batuhan, may sa dawagan, at may sa good soil. Yung iba na sayang, yung iba saglit lang tumubo, at yung iba natabunan ng weeds. Pero yung mga nahulog sa good soil, grabe, namunga ng sobra-sobra. Sabi ni Jesus, the seed is the word of God, at tayo yung lupa. Kung sarado ang puso, madaling maagaw ng kaaway. Kung mababaw, mabilis mag-give up. Kung puno ng worries or worldly desires, natatabunan ng word. Pero kapag bukas at matyaga ang puso, ayun, nagbubunga ng faith, love at good works. Mga ka-disciple, question, what kind of soil is my heart right now? Good soil ba na kayang magpatubo? O puno ng distractions na pumipigil sa growth ng salita ni Lord? At perfect timing kasi today we also celebrate the memorial of the Korean martyrs, Saint Andrew Kim Tae-gon, Saint Paul Chung-hasang at ang kanilang companions. Sila ang good soil na kahit pinahirapan at inusig, they remained faithful. Dahil sa kanila tumubo at namunga ang pananampalataya sa Korea. So mga ka-disciple, wag lang tayong maging listeners. Let's be good soil. Small acts of faith, small choices for Christ, eventually bear fruit for eternity. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.